Isang mapagpalang araw po sa ating lahat at bago po umpisa ng video na to ay gusto ko munang magpasalamat sa ating Panginoon sa patuloy na paggabay niya sa atin sa araw-araw. So for today's vlog guys ay pupunta kami ng Zambales sa may Palawig at pupuntahan namin yung isang lugar doon na talaga namang pinag-uusapan dahil sa napakaganda nitong paliguan. And guys, so for today's ride ay kasama natin itong tatlo nating tropa na talaga namang mahilig sa ganitong lugar na pinupuntahan. So ito nga guys, at kasalukuyan na nating binabagtas ang boundary ng Pangasinan at Zambales at papasok na tayo sa pinakaunang baryo dito sa may Santa Cruz. Ayan, so papasok po tayo ng checkpoint ng Barangay Gama. At medyo maluwag-luwag naman na mga tropa itong ating dinadaanan dahil hindi na nagsisita ang ating mga kapulisan. Ayan, so tuloy-tuloy lang tayo at unang bayan na mararating natin ay itong bayan ng Santa Cruz at ito ang kanilang pinaka-sentro na talaga namang napakagandang lugar dito sa Zambales. So sa ride na to guys ay apat lang kami na pupunta dahil ang purpose namin ay titingnan lang muna yung lugar kung maganda talaga at kung talagang pwede sa buong pamilya ay nasa kanila na kung magsasama sila sa next ride ng mga kapamilya nila at para makita nyo na rin guys sa mga gustong pumunta at mamasyal doon. Ayan, para sa inyo itong video na to. So nandito na tayo sa may Columban College dito sa may Sinabakan. Ayan, part na yata ng Sinabakan to guys. At tuloy-tuloy lang tayo dahil may kalayuan. So nandito na tayo sa Barangay Lawis. At pagdating dito guys sa Barangay Lawis, may ginagawang tulay. So dadaan tayo dito sa kabila. May detour at medyo rough road itong dadaanan dito. Kaya ang payo ko dito guys ay mag-ingat-ingat po tayo. Sa bagay, itong rough road naman na ginawang pansamantalang dadaanan ay maiksi lamang. Wala pang ito ay nasa 200 meters lang siguro. Wala pa. So pagkatapos itong rough road ay balik ulit tayo sa may National Highway. So mag-iingat po tayo dito sa part na to. Okay, so after ng ginagawang tulay na to ay dire-diretso pa rin tayo at sa may bandang dulo nito guys ay ito na nga yung boundary ng Masinloc. Ayan, so napakaganda ng tulay na nag-uugnay sa Lawis at ang bayan ng Masinloc. Ayan, so napakaganda ng tulay nila dito guys. Welcome to Masinloc na po tayo at dire-diretso pa rin tayo hanggang sa maabot natin yung target place natin. So medyo malayo-layo pa yun guys at tayo ay mag-iingat palagi tuwing tayo ay nagdadrive. Di baling mabagal lang tayo sa ating biyahe basta't safe tayo makarating papunta at pauwi sa ating tahanan. So syempre pinauna ko itong mga babae na kasama natin guys para sila yung mag-maintain ng takbo natin. Kasi kung ako yung mauna, siguradong maiiwanan itong mga kasama natin. So dito lang tayo sa likod at syempre tayo yung tagakuha ng video habang tayo ay naglalakbay. Ayan, so paakyat na tayo dito sa may Old Zigzag Road na matatagpuan dito sa may paakyat ng Pangulingan kung hindi ako nagkakamali. And so mag-ingat-ingat po tayo dito sa may Old Zigzag Road dahil pag ganitong tagulan guys ay madulas ang daanan na to, lalo na yung mga pababa. So bali paakyat po kami ngayon at medyo may mga sasakyan sa bandang unahan kaya pahinto-hinto kami at mabagal yung takbo namin sa akyatan na to. So enjoy lang muna natin yung view dito sa gilid ng dinadaanan natin guys at napakaganda rin ang view dito. May mga makikita tayo sa gilid-gilid nito na mga revolto at mga ibang tanawin na pwedeng
mapagbigay saya sa ating mga mata. And so sa part na to ay overtake kami kasi medyo maluwag yung daan at walang kasalubong. So mabagal itong container van dito sa may harapan kaya kailangan ng overtakean. And guys, so successful naman itong aming pag-overtake kasi napakaluwang ng kalsada at kung susundan mo yan ng susundan ay sigurado nga haba yung pila doon sa bandang likod. So after nitong paakyat na to guys ay mamaya-maya saglit ay pababa naman tayo, pero bago yung pababa na yon sa may Salasa ay matatanaw natin dito sa may bandang taas, sa may bandang kaliwa nito ang tinatawag nilang Little Baguio dito sa may Pangulingan. Napakaganda rin ang view dito guys na matatanaw mo ang kabuuan ng Palawig Solar System. Ayan. So hindi na tayo hihinto at tuloy-tuloy na tayo pababa para makarating na tayo doon sa ating destinasyon. So bali ito na yung pababa na daan guys ng Salasa. At i-enjoy lang naman din natin yung pababa na to dahil medyo may kahabaan at napakaganda nga naman kung pababa ang dinadaanan mo dahil nandito yung trail na talaga namang medyo bibilis ang takbo ng iyong sasakyan na kahit hindi mo pinipiga ang selyanyador nito. And guys, so pagdating mo dito sa baba ng mahaba-habang pabulusok na yan, ay may isang tulay na lalampasan pa natin at tuloy-tuloy pa rin tayo guys hanggang sa makarating tayo sa may mismong solar system at dito sa may opisina ng Samigo. Yan. So yun ang gagawin yung palatandaan guys kung galing kayo ng Pangasinan o kaya ng Santa Cruz, Zambales. Ang pinaka main na palatandaan nyo ay itong Sameco 1. Ayan guys, yung electric company dito sa may Zambales. At yan ang magiging palatandaan natin na pag nakarating kayo dyan at makikita nyo itong pakaliwa na kanto. Yan, yung pakaliwa na kanto papasok. Liliko po tayo dyan at tuloy-tuloy lang po tayo. At ilang kilometro pa rin ang babagtasin natin. Tuloy-tuloy lang guys. Kung hindi ako nagkakamali, nasa 10 kilometro pa bago tayo makarating doon sa Bagsit River. So, panoorin lang natin ang view dito sa may dinadaanan natin dahil napakaganda ng view at makikita mo nga itong solar power plant dito sa may Palawig. Talaga namang ayan, nakalatag talaga ang kanilang mga panel board. So makikita mo talaga ang kanilang napakalawak na solar panel. Guys, so hektarya itong solar panel na talaga namang nagsusupply sa buong Palawig kung hindi ako nagkakamali. Ayan guys, so magkabilang kalsada ang sakop ng kanilang solar power plant. Ayan. So balik tayo dito sa ating dinadaanan. Tuloy-tuloy lang tayo guys hanggang sa marating natin yung pinaka-checkpoint na sinasabi nila. Yun ang pinaka-entrance natin papunta sa Bagsit River. At may babayaran tayo doon na pinaka-entrance fee. Ayan guys, so pakinggan nyo mamaya yung pinag-usapan namin kung magkano ang entrance fee at kung ano ang pwede nating gawin doon. Dito? 50 po ang isa po. Pagdating doon may babayaran pa pa? Wala na po. Ipakita lang po, sir, ang resibo na po, nagkatunay, nagbayad na po kayo dito.
Resibo lang po ang resibo nila doon sa inyo. May doon sa second Yung para saan po yung entrance na 50? Sa munisipyo po. Sa munisipyo. Munisipyo po. Okay. Di ba po may resibo naman po Opo, kayo? opo. So yun lang po yung babayaran pag pumunta ng Bagset. Kung gusto naman po ninyo, may binabayaran pong cottage, may cottage naman Ay, may po. cottage din po doon. Sige po, sir. Thank you po. Opo. Ingat lang po sir ha. Salamat po, sir. Thank you po. Ayun nga guys, so after nga makapagbayad itong aking mga kasama ay nagpatuloy na kami para makarating na tayo doon sa tinatawag nating Bagsit River at para makita na nga natin yung lugar. So medyo may kalayuan pa rin guys itong aming nilakbay hanggang sa makarating kami dito sa may Bagsit River at talaga namang mag-i-enjoy din kayo sa view, pero mag-ingat-ingat nga lang kayo guys at may mga dumadaan ding mga truck dito sa part na to. May mga mangilan-ngilan din na bahay dito sa bandang gilid na makikita natin sa mga daanan. At dito rin guys, yung papuntang Mount Tapulaw, ang pinakamataas na bundok ng Zambales. Dito lang yan matatagpuan sa Palawig, Zambales. Guys, napansin ko lang na sa lugar na to ay ang mga nakatira na ay ang mga kababayan natin na mga katutubo dito sa may bandang dulo yan. Itong kanto na pakaliwa guys, yan yung papuntang Mount Tapulaw. So after nga ng isang mahabang biyahe pa guys mula dun sa checkpoint sa bandang baba ay naabot na rin namin itong pinakatuktok ng daanan na siyang palatandaan na malapit na nga tayo doon sa ating target place na tinatawag nila na Bagsit River. Yan nga guys, so pababa na tayo at malapit-lapit na yung hinihintay nating lugar na gusto nating makita. And so pagbaba natin guys sa pinakadulo ng simintadong dam ito ay yun na nga ang Bagsit River na hinahanap natin. And sa bukana ay makikita natin ang mga tricycle na nakaparada na pwedeng sakyan ng mga gusto pumunta rito guys na walang sasakyan pabalik doon sa bayan. Ayan, bawal po ang magkalat ng basura dito sa Bagsit River. Salamat po. Ayan, may mga cottage po tayong pwedeng i-rent. Yan, part na yan. At pwede din po tayong magdala ng tent kung gusto nating mag-overnight. Napakaganda po ng ating Bagsit River at may malaking area din maliguan. Ayan. Yung gitna niyan malawak na pwedeng pagliguan guys.
Naglaing. At andong ko binuan. Malalingan? Hindi namin kaya ng tingin. Malalim yan. Salamin mo. Paano mo lupa? Dito! Dito pa nakabot? Abot mo? Hindi pa niya nakabot yun. Maabot. Dito ka na. Diyan daw ano? Tingnan mo nga. Diyan daw sa bato.